crossing. Yan. Zero crossing ng kain ni ano. Kasi after naman kain siya. Kaya, ito muna natin ito. Luya, yan siya nila. Isa natin yan mamaya. Momini. Shout out sa 3 million.
bracket sa pako lang namin. Nakapay ang tanong ko po. Namunyagan. Wala kang bilang temperature, magwa ka sa gwa. So, makita. Million people in the house were shut out.
3 million people in the house. Shout out. Together. 4 million people in the
house nigga. Shout out. Nigga. Shout out. Where you used to be. Wow. All million people shout out.
Let's look for 5 million people. I'm gonna shout out. Shout out. Dito na tayo. Dito naman tayo magbugas. Things back the way. Ayan, 5 million people. Simply Shine. Mega love shout out. Wait lang. Kahit kita ng moderator jacket. Ayan, thank you. Simply Shine, thank you. Magbubugas muna ako, Simply Shine. Six million people in the house. Mega love shout out. Langga, baba ka ng bahay mo dyan. Simply Shine LV. Thank you, thank you. Ayos lang Langga. Kumusta ka na din? Ayos lang to pa rin. Balik white na naman tayo. Baba ka ng bahay mo dyan ka. Puntahan ko bahay ni Simply Shine. Oh, malaki ang bahay ni Simply Shine. Wait lang Langga ha. Wait lang. Ito yun. Ito video mo. Bagong video mo. Ito 3 hours ago lang. Ayan. Pin natin yan ha. Ayan. At puntahan ko dyan. Panoorin ko yung, yung ads mo dyan. Hayaan ko lang dyan yung phone ko. Panoorin kita ng isang phone ko. Tapos, comment ako. Yan, panoorin ko yan. Thank you. Lagay ko lang din yung isang phone ko habang nagpo-post. Manonood lang yun dyan ng video ng matapos.
million people in the house. Shout out. Thank you po. 6:18 dito na. May samok yung alaga kung lalaki ba maghingi ng tubig ba. Alam niya nag-revive ang katulong. Nag-istorbo siya. Ha? Ara siya. Yes, people, shout out. Guys pa, ano naman tanungan ng Pilipin natin na kaibigan. Simple siya yun, guys. Sa mga dumadaan dyan at nagbibisita sa live ko, thank you. Kasi, hindi ko ano ba yun. Yeah. Para man lang makita ni Lulu Whitey na dito pa rin tayo at nagtitigil sa Whitey. Suki, sila sa kusina. Habang hindi pa nag-live sa kaibigan natin. Kayo mag-live. Kaya tayo sa live. Simple Shine. Simply Shine LV. Are you in Pina or what? I'm in Kuwait. Wait. See. Okay. Ito, tingnan ko yung video na Simple Shine. Sino? Sino ginaano niya? Ano siya man? Simply Shine. Are you Filipina or what is your nationality? You're in Canada. Okay. I'm in Kuwait right now. Oh, nakita ko. Yes, madam, nakita ko na po kayo. Thank you so much po. Ayan. Nakadikit na siguro itong main account ko sa'yo. Ito, madam, nag-ano ako sa'yo, nag-subscribe na yung second channel ko. Ito yung
Ilongga Kuwait Vlog. Ayan. Sa akin din po ito, madam. Sige lang. Ito, naka-play pa rin yung isang video niya o biniplay ko pa rin dito sa isang account ko. Yan lang naman ang mabigay ko sa mga nagbibisita sa akin. Yan. Panoorin yung mga videos. 2 days ago ito, madam, buffet tour at Bahia Principe Luxury Akumal. Ganyan pa pagbasa, madam. Ganyan pa pagbasa, madam. Thank you so much. Maingay ako dito, madam, kasi naghugas din ako ng plato. Sa work ka pala. Ingat po. Anong oras dyan sa inyo? Nagla-live ka din ba? Tingnan ko muna dito kung nagla-live ka. Yes! (11:20 a.m.) Okay. Grabe si Madam. Uy, lang siya, nag-ikot-ikot lang siya. Sige po, mamaya, Wednesday ngayon, 11:20 a.m. pa lang dyan sa inyo. Dito sa amin ngayon, 6:25 p.m. dito sa Kuwait. Tingnan ko dito yung nakaschedule mo. Ano ba? Wala yata nakaschedule dito ngayon. Pero dito na ako. Napanood ko pa rin ito yung video. Mayaan ko lang dyan naka-play. Kasi maya mag-end na rin ako. Kasi aalis naman yata kami ng alaga ko. Punta naman kami sa kanilang bahay. Paminsan-minsan na ako mag-live. Kasi medyo bawal dito sa trabaho natin. Thank you po sa pag-standby dyan. Thank you po. Tapos ko nang iluto yung pagkain ni amo ko ngayon. Ito siya. Ilalagay ko siya dito. Ilalagay ko siya dito kasi mamaya napakain yan pagkain niya sa gym. Ayan. So, initin mo yung mamaya. Dalawa sila at panganay ko ka. Gym kasi sila.
6 million people in the house. My love, shout out. And thank you so much for dropping by. Ayan. Guys, magparamdam kayo dyan. Mag-comment kayo dyan. Nagluto po ako ng ng ulam ng amo ko. Tapos lalagay ko ito dito para lagyan ng mamaya ng rice. Kasi kakainin niya ito mamaya. Ayan. Chicken yan siya. Chicken, butter chicken yung ginawa ko. So, may natira siya. Yung sauce. Ano po, 6:29, 6:25, actually 6:25 p.m. dito sa amin yan sa Kuwait. Bali, tapos na sila mananghalian kanina pa. Bali, niluto ko lang ito para sa dinner ng amo ko mamaya. Kasi pag nagpunta yan siya sa gym, pagbalik niya, kakainin niya ito. Kaya magsasaing ako at magluto ako nito para sa kanya. Oo, ito gusto niya. Pero medyo light na. Hindi siya ayan. Ayan, it's done. Hindi ako naglagay ng hindi pa. Mamayang dinner pa niya kainin ito. Kasi magdi-dinner sila dito mga 12:30 ng midnight o kaya sa sa madaling araw na sa kakain. Ganyan sila pag nagkain dito, lalo na walang pasok. Magaling sila nagpupuyat. Oo, ganda ng pinapuntahan nyo. Ayun. Sa Mexico. Thank you, madam, for standing by, for the support. Iniwan-iwanan ko lang kasi hindi ko kasi maiharap doon sa kabila yung camera ko kasi baka mamaya papasok yung bigla yung amo ko. Pagalitan ako. Oh, goodness. Wala po. Ako lang po. Siyempre, hindi pwede ang family natin dito kasi katulong dito sa Kuwait na. Hindi ka gaya dyan sa Canada na pwedeng magdala ng family, di ba? Pag matagal ka na dyan, pwede ka na request ng family. Dito, hindi pwede. Kung sa labas ka nagtatrabaho, yun, pwede. Pwede ka magdala ng pamilya mo. Ay! Nasanay po. Hindi ko maalala saan ba tayo nagkadikitan, sis. Ayan, sis na lang. Meron din naman, kahit mahirap, pwede nating tawaging madam. Okay lang naman yun. Ikaw ba kasama mo family mo dyan? Kasi yung pangalan kasi pang mayaman, LV.
nakatawa man ako today. Yan, parang natatapos yung video mo. Ayan. Diba? Malapit na siya matapos. Wow! Galing naman. Ako, kung bibilangin ko, kasi 2012 pa ako dito, 2012, family ko nasa Pinas, tapos pa uwi nga ako dun, tapos balik na naman kasi kailangan natin lalo na next opening ng klase, may college na ako, kailangan talaga na magstay ako dito na matagal kasi nga, kailangan natin kumita. My goodness! 28 years! Wow! Grabe, ang tagal! Tagal naman dyan. Yung kasama mo pala yun, anak mo, kumakain kayo. It's fine. Okay lang po. Gusto ko rin naman magbasa ng English at saka matuto para madagdagan na rin yung natin ba. Kapag nakikita ko yung English na nagto-type dyan, okay lang kasi yung mga kaibigan ko minsan dito, mostly yung mga truck driver sa US, dyan, nagbibisita yan sila dito. I just went back once in 2014 with my twins. Oh, may twins ka? Galing! Ilan po anak niyo, madam? Ay, sis pala, sis. Ilan anak niyo? Dami, no? Magsain dito. Wow. I also have 3 kids. Yung isa, may asawa na yung pangalan ko. Yes! May lang kasi Sis Bruja. Okay, Andriana, anak ka ng sada. Please, baba ba din mo? Yan. Hindi hata iti sa basa sa nasa siya. Ang alaga ko kumakanta. Supposed to be you, but I have a bonus. Yes. Okay. Kasi nga may twins. Oo, bisitahin ko mamaya. Yes, okay, good. No, you can't see this. Buti naman, wow. Mamaya bibisitahin ko mga videos mo, tsaka ko yung channel mo, ko sa mga friends ko na rin. Dikitan mo sa mga friends ko dito kasi ilan kami dito ng YouTube, mga kaibigan mo rin. Tapos meron ako mga extra mga channels, hindi pa monetized, pero may mga videos na din at saka ginagamit ko rin. Yes, bisitahin ko mamaya. Galing nila. Welcome po. Maya-maya end na ako kasi alis kami ng ilaga. Pupunta kami sa kabilang bahay. Pero sis, bibisitahin kita mamaya. Promise. Comment ako sa mga videos. Panoorin ko lahat ng videos. Play kita. Monetize ka na, diba? Kasi 3,000 plus na yung bahay mo. I'm sure monetize ka na. Yes. Sa inyo yan, for memories kami. Extra kita dito, sis. Kasi dito kami kumukuha ng extra kita kasi pag sahod lang, konti lang sahod. Kaya
pag nakasama dito sa YT, may extra na allowance, diba? Pero mamaya, bibisitahin ko yung yung channel mo. Tsaka i-share ko sa mga friends ko. Papanoorin ko lahat ng videos mo dyan. Ang saya, no? Kasama ang pamilya lang. Kami lang. Sige lang. Kuha na lang inang... Opo, totoo yan. Just fog. Ingay mga alaga ko. Opo, totoo yun. Kasi, at saka nakibinggo na rin kami. Nakibinggo na rin kami sa mga kaibigan namin. Tampao. Gusto niya sa mga mortadela lang. Yes, tama po. Yung ibang kasama namin dati, meron kami mga team kami dito dati. Sa ilang taon ba naman po, maguto ko na rin. Ayan. Next video na naman ako. Ay! Next video na naman. Sige, play ko dyan. Kasi pag nandito ka, kailangan yung matuto ng Arabic kasi yung mga bata, hindi sila masyado mag-English at saka pag marunong ka mag-English dito, yung English mo mapaano talaga yung tawag nito, yung maayos yung English mo, nasisira. Pag nag-English ka dito, kailangan maintindihan nila yung pagsasalita mo. Kasi hindi sila masyado mag-English. Maliban sa iba, mayroong iba na magaling din mag-English, pero sila dito, yung mga amo ko, okay lang. Pero mas gusto nila matuto lang ang salita din nila. Na pinapasama sa videos ko kasi isang alaga ako ng subscribe sa akin, kaya makikita niya pag nag-live ako. So, saan ka pala nag-work ngayon? Sa Canada ka pa rin, hindi sa Mexico. Bali, nagbakasyon lang kayo ng family mo sa Mexico yata ng video na yun.
Ay, okay po. Yung kasi yung asawa ko, yung galing sa Canada, at saka yung mga channel niya nagbakasyon na rin. Isang pinsan ko rin andyan, dito siya sa Canada. Madami nila dyan. Oh, wow! Nice! I used to work as an elevator operator in a hospital. Ikaw talaga sa elevator company ka. Galing. Sa ano po, sa West Visayas State University Medical Center sa Iloilo. Doon kasi ako nag-work for 3 months as an elevator operator kasi inoperahan ako ng appendicitis. Pero actually yung work ko doon is emergency room assistant. Kaya 3 years lang ako doon tapos nag-asawa na ako. Sumaman ako sa lugar ng asawa ko. Kaya medyo malayo. Yeah. Doon ko din nakuha yung yung phobia ko. Kasi na-track kami sa elevator kasama yung engineer ng ginagawa namin 5th floor ng hospital before. Kaya natakot na ako. Hanggang ngayon natatakot na rin ako pumasok sa elevator. Gusto ko nanginginig ang mga laman-laman ko kapag nasakay ako ng elevator. Sabi ko, grabe. Kaya may claustrophobia. May claustrophobia. By the way, how old are you? How young are you, rather? Sige pa rin yun. Sa'yo pa rin ito. Sa'yo pa rin ito, yes. Ang ilang video pa rin. 7 days ago. Mga 5 minutes na lang sis ano na ako. Mag-off na ako kasi tapos ito ginagawa ko na ako sa alis na ako.